guys! Welcome back to Jan's Vlog. It's me, Jay and Comance. Kumusta na kayo guys? Kasi ako, okay lang. Okay guys, ngayong araw na ito ay gagawa na naman tayo ng panibagong videos! Gagawa naman tayo ng tutorial. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng video or sound effect sa YouTube. Kaya guys, handa na ba kayo? Kasi ako, handang-handa na. Simulan na natin ang tutorial na ito. So ayun na nga guys. First, kailangan naka-on yung data o di kaya wifi natin. Second, punta tayo sa YouTube app natin. Then, yun na siya guys. Ito na yun guys. Punta tayo dito sa search. Diyan. Kunyari, if like for example, isi-search natin is funny sound effect. Yan. Wrong spelling pa. Kaya ito. No. Ano siya guys? Isi-share natin. Copy link. Then, pagkatapos, punta tayo sa Google natin. Search natin guys. YouTube. Search natin YouTube MP3 converter. The search. Pasensya na guys, medyo mabagal. So, yun na nga guys. I-click natin to. Yan yung kinapin natin kanina. Ipipaste naman natin dito. Yan. Explain ko lang guys ha. Pag MP3 kasi, audio siya. Pag MP4 naman, mga video. So, i-click natin itong MP3. Then, naklik ko na siya guys. Then, convert. Yan, antayin lang natin guys. So, ayun na nga. Andito na tayo. Pagkatapos nun, click natin tong download. Yan, nakita nyo to siya guys. So, ako na. So, ano guys, punta tayo sa download. Na-download na kasi ito kanina. I-download ulit natin. Yes, nakita nyo to guys. Ayan. Tapos na siya ma-download guys. Then, i-open naman na natin. No. O diba guys, ganun lang kadali guys kung paano mag-download ng video or sound effect sa YouTube gamit si Google. Okay guys, that's all for today's video. I hope na may matutunan kayo sa akin tutorial. Thank you!